sa inyo kung paano gamitin ang Canva. Ano nga ba ang Canva? Ang Canva application guys ay isang graphic design free tool na kung saan marami kang pwede gawin. So you can see, so dito pwede kang gumawa ng brand logo kung may branding logo ka. At marami siyang free template dito na pwede mong gamitin. Mga Facebook post kung gusto mo, Instagram post, meron din mga infographics, yan mga pwede mo magamit sa freelance job, freelance work, yan meron din siya mga brochures, so mga business type na freelance job pwede mong gawin dito. YouTube thumbnail for example, yan, so dito din ako gumagawa ng YouTube thumbnail ko mga guys. So ito mga logos, marami tayo pwedeng magawa kay Canva. So may explore nyo lang at pag-aaralan nyo kung paano siya gamitin guys. Napakaganda ng tools na to at free. So pwede naman kayong mag-avail ng pro neto para sa iba pang mga features na mas magaganda. Pero as of a beginner or as a starter, mas preferred ko na gumamit muna kayo ng free version. So kapag may kita na, may budget na, pwede na kayo mag-upgrade to bro. Pwede ka rin gumawa dito ng iba't iba pang mga graphic design or gumamit ng iba pang mga templates dito. For example, YouTube thumbnail. So dito nga ako gumagawa guys, from scratch gawa tayo. So may mga template naman dito na nakahanda na, may mga free dyan na pwede mong gamitin. Pero kung ayaw mo naman, scratch na lang tayo, gawa tayo. Example yan guys, yung Lazada, gawa tayo ng thumbnail kung paano nga ba kumita. So ito guys is actual ko lang ginagawa na. So gagawa kasi ako ng aking panibagong YouTube video content. So on how to earn money using Lazada and Shopee. So gawa na rin tayo ng actual thumbnail ko na gagamitin. So yan, more adjustment lang guys. Mas maganda kung gagandahin nyo yung pagkagawa at be creative. So nasa sa inyo naman yan kung paano nyo siya timplahin. Kumbaga sa graphics kasi guys, sa graphic designing, paglaruin lang natin yung mga kulay, yung mga photos, at gagawin natin siyang kumbaga message content, yung magiging bridge para maintindihan kung ano yung nilalaman ng content mo. Yan, for example gawa tayo ng title ng YouTube thumbnail natin, paano kumita online kay Lazada at Shopee. Syempre pagandaan natin yung presentation ng ating thumbnail para medyo catchy naman, yung tipong may intindihan ng makakabasa at yun talagang i-click nila. Syempre ma-aware sila at curious, paano nga ba? So ganda natin yung gagawin natin guys, medyo presentable para mas catchy. So marami ka pang magagamit na mga tools dito sa ibaba. Ayan, mga iba't ibang tools, fonts, mga free naman yung mga yan guys. Sorry, may dumaan na sakyan. So yan, tuloy natin ang ating pag-edit ng thumbnail. So i-fulfill lang natin lahat ng spaces, pero mas maganda kung lalagyan natin siya ng margin bawat spaces. Yung mahalaga sa graphic designing guys, yung mga spaces na yan. Then yung mga colors na gagamitin mo dapat angkop, or kung medyo marunong kayo sa color wheel kung ano dapat gamitin, kung ano yung babagay sa bawat kulay, so mas maganda at mas mapapadali na sa inyo na gumawa ng mga ganitong thumbnail. Yan guys, so sa ganitong kulay mas bagay yung puti, so puti na lang gamitin natin. Then add pa tayo ng text. So heading, so pwede ka rin mag subheading dyan guys kung gusto mo.
Pero kasi mas minsan preferred ko yung heading lang, paramihin ko lang yung susulat ko, tapos space lang. So pero napasa inyo naman ako anong gagawin. As a tutorial, pakita ko na lang sa inyo ba. So yan, copy paste lang. So ulitan natin ang konti ito kasi medyo makalaki. Then adjust natin yung alignment. Yan. So that's it guys. Simple lang, diba? Ganun na siya kabilis at kadali. Yung mga tools ay nandiyan lang naman sa ilalim. Kung gusto nyo pa siyang i-adjust, lagyan ng ibang color effect or yung underline yan, like yan. Then save image as PNG. Mas maganda yung quality ng PNG guys, pero usually pag gusto nyo transparent yung background, JPEG ata na automatic na rin minsan. Yan. So tapos na yung isa nating ginawa. So tapos ayan guys yung iba kong mga creation dyan. Marami na rin akong ginawang mga creation dyan sa ibang mga nagpapagawa sa akin, at yung sa akin namang mga sariling thumbnail na dyan din. So gawa pa tayo guys. Gawa naman tayo for example brand logo. So marami mga free templates naman na pwedeng gamitin guys. Pili na lang kayo, or kung gusto nyo from scratch gawa na lang kayo. Ito mga editable, so pwede mo siyang i-edit, pwede kang mag-play around sa mga yan. So kayo na bahala kung ano yung gagawin nyo. So for the sake of the video, gawa tayong isa. So ito is for tutorial lang guys, hindi ko siya balak gamitin or ibenta kasi wala naman akong client na nagpapagawa ng logo. So kung may mga client kayo, dito na lang nyo gawin. Creation. Palitan natin ng background colors. Then medyo masakit sa mata, palitan natin ng ibang mga details. So pwede natin itong gawing white. Kung hindi pa kayo satisfied, pwede pa kayo play around dyan. So ibahin natin. Lagay tayo ng iba pang mga elements. So may mga shapes din naman dito. Then yung ibang mga free elements na yan, stickers, meron din text, ayan, photos. Pero kung may mga prepared na kayo na nakasave sa gallery nyo, pwede nyo rin namang i-add. Hanap tayo. So since love creation, maganda heart, no? So natin to green, white. Parang mas maganda kung yung white background natin to guys, pero ayusin muna natin yung detail. Pero maganda kung ayusin muna natin yan. So palitan natin itong mamaya ng background to white. Just lagyan mo natin ito sa front. Yan, i-delete natin yan. Then change natin yung art sa red, then white background. So try natin. Tingnan natin guys. Change natin ito sa red, just white background. So yan. Yan guys, medyo presentable na siya. Simple lang pero medyo mas maganda siya compare kanina na masakit sa mata. So yun, kung medyo bitin pa kayo, pwede nyo pa baguhin yan. So for the sake of the video, ganito lang muna. So save na natin. And ito i-sample lang guys ha. Wala naman akong client pa.
ibenta to. So sample lang naman. And then yan, simansin nyo iba ko pang makagawa. So ito, isa itong klase ng invitation card. Turns to 1 year old na tong pinagawa niya sa akin. So yun yung iba pa. So napakadali lang gumawa dito guys. So hanggang dito na lang muna. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. And good luck sa inyong journey.